Chef, parang may gusto ko sa akin, Chef, papatulan kita. Alam ko bakit, Wilma. Dahil skinhead si Chef. Hindi naman. Chef. Yan na, Chef. You need a paper towel. Meron lang ako, kabilis. Ano yan, Chef? Ano yan? Chili powder for the marinade. Okay na, Chef? How do you know na gusto na yung chicken siya? Kasi I've tried mga chicken fingers. Pagkagat mo, hindi naman siya hilaw, pero pang pula-pula. Sa loob. Bale, dapat tama rin sa texture pa rin. So, para hindi masyado Chicken. Chef. Nalipstick ka ba, Chef? Chef, tingnan mo, ganda na kumain. Chef, kita mo lips ka pa kayo na. It's really, really healthy red lips. Amazing. Pati naman, Chef. Kaya mo ni Chef. Chef, gusto ba kiss kita sa lips? Ako yung mali. Pag skin na talaga, hindi nakakawala sa'yo. Kaya... Ganyan lang kainin. Sana nandito ako sa birthday ni Wilma. Oo nga, Chef. Para meron akong ka-feedback. Wala kasi kumit sa akin ng birthday ko. Ikaw yung sa akin, Chef. Tapos na po yung birthday ko. So that's it. Ang naman natin mix, deep fry. Wilma rin, kasi Chef, same height. So yun, that's yours. Hindi naman. Para sa konti yun. Huwag na natin pag-usapan yun. Para di ba? Kaya pa naman. Tignan mo rin ngayon. Okay. And then, dahil si Chef ay isang bonggang chef na pinanganak kahapon, meron siya finished product. Ayun siya, sasabihin mo. Ayan, ang finished product. So, titikman na natin yung natin. Sabi ni Chef, hindi ito bagong luto yung kainin natin. Yes. Masarap pa rin ang kumain. Hindi, sabi ni Chef, yun daw yung bagong luto daw ang dapat namin kainin. Pero ito yung itsura niya. Plated by Chef. Yeah. May gusto mong sabihin, Chef? Okay. Nawit na may hand. yan, wait lang. Okay. Kasi hindi po ako pasmado. Mabigat lang talaga yung plato namin. Si Chef naman, papatigin mo sa amin, meron mang tissue. Bongga ka talaga din. Chef, habang tinitikman namin itong iyong i-invite mo muna sila kung meron ka lang restaurant, kung saan ka magtagpuan, pwede ka i-kiss kung saan. Go! Yeah, Monday Chef, personal chef services, and restaurant consultancy, and Aurora's Kitchen, cooking. Chef, really good. Masarap, pati yung beef. Kaya ito. Chef, ang sarap. Siguro ka mabilis lang makakita ng corned beef. It's very, very good. Thank you very much for being on the show. Ito talaga may mali, no? Dapat hindi lang, no? Pero rap. Binigay mo ba yung number? You can call us at 0917-544-08. Okay, masarap po ang luto ni Chef. Masarap. Chef Day Salonga, thank you very much for being on the show. Thank you. Up next,